nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan ng Scripture. Nag-embrace ito sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church. Hello, welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Welcome everyone. Si Pastor Rameses Gamboa po ito ng Calvary Chapel, Baguio City. Pastor Ram in short. Kaya makikita po dyan ay usually naka-address as Pastor Ram. Anyways, welcome sa ating pong Friday episode. At nawa ay you are all there waiting for this program to be on at you're ready to send us your questions na pending even yesterday kahapon po we saw this question na in-address ni Ed Mosqueda. Yes. At today we will have a chance to talk about ito pong question niya. Kaya kung meron po kayong mga questions na you have in mind as we do our introduction and greetings, you are always welcome to send us, and so we can have many things na pwede nating pag-usapan. Today is Friday, and yet dito po sa Pilipinas is 6 p.m. Officially, Sabat na po today. Sa mga nagpa-practice ng Sabat, today, at this point, ay pamamahinga na. And yet, kahit po tayo namamahinga, ay we can actually talk about ang salita ng ating Panginoon. So therefore, we can also consider that as a Sabat natin. Again, welcome po sa ating programang The Bible Cafe. Magandang araw po sa inyong lahat. Si Brother Fernan po ito ng God Church Calvary Chapel, Baguio. At gaya ng nasabi ni Pastor, you are all welcome, and for you to participate is just to send your questions, comments, or encouragement dito sa programang Bible Cafe. At kung kayo po ay may balak po na akyat ng Baguio, although gumanda-ganda ng panahon, ay still may recommend po namin is you take other route except doon po sa Quezon. Yan, pwede po sa Marcos Highway. Ayan po. Sarado po ang Quezon. Saradong Quezon kasi delikado po. Yan. At of course, ang ating Proverbs for the day ay makukover natin dito po sa Proverbs chapter 3 verses 23 to 30. So abangan po ninyo. You can prepare your Bible if you want to read with us. Yan po. At mamaya-maya ay babasahin po ni Pastor. Pero for the meantime ay nandyan po yung mga numbers na pwede po ninyong magamit. I-pinaplas po naman ay don't hesitate to send your questions po. Kung kayo po ay Globe users, ito po yung number 0927-494-2175. At kung smart user naman po kayo, 0949-736-5000. Ayan po. At introduce din ng ating kasama, pupugay din siya. Ayan po, magandang gabi po sa inyong lahat. Si Brother Joseph po to. Ako na naman po ang nakasama dito upang makipag-balitaktakan sa usapin ngayong gabi. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kayo po ay magtanong lang ng magtanong kahit ano po regarding sa Bible. Ayun. Salamat, Brother Joseph. At nandito na. Ang unang-una nating batiin ay si Don Fernando Vergara. Ayan, siya yung unang nakita kong naka-register dito. Thank you for watching. Ganon din kay Ren and Seb. Ayan. At sa mga kapatiran na
mga listeners and viewers natin dyan sa Italy, sa Japan. Ayan ay kumusta po kayo dyan? Mag-ingat lang po. At dito bibigyan po natin ng kasagutan yung hindi po natin nabigyan ng hindi natin na read ito kagabi kasi medyo last minute po siya. Galing po ito kay Ed Mosqueda. Yan. Sa US po ito. Tama. Ang sabi niya, I need help explaining 2 Timothy dito po sa chapter 2 verses 19 to 21. Alright. Sabi niya, just to make sure that I have the right meaning of these verses. Okay. So, Pastor, basahin ba na natin to? Timothy? Siguro po after ng ating Proverbs. Yeah. Di po Okay, ba? sorry. Magpa-Proverbs muna tayo. Proverbs, tama. And then we'll do some expounding, a bit explanation. And then once yun po ay nasettle na natin, baka may mga added questions or reaction ng ating mga viewers. We'll go from there. Pag wala Ayan. na po, Okay. then we can proceed sa question ni Brother Ed Mosqueda dyan sa Las Vegas, Nevada, USA. Ayan. Sa lahat ng mga kapatiran na who woke up so early this time ay salamat po at just to be part ng program na ito. I'm sure ang mga alarm ninyo is already going off at this time, and it's time to wake up and brew that coffee so you can be with us for an hour or so Yes. sa ating pong live program na The Bible Cafe. Again, Brother Fernan, maybe you or Brother Joseph can actually read to us ang ating pong Proverbs of the day. Yan. Okay, so ito na po yung Proverbs natin nasa chapter 3 verses 23 to 30. Sabi Yes. po niya, then you will walk safely in your way, and your foot will not stumble. When you lie down, you will not be afraid. Yes, you will lie down, and your sleep will be sweet. Do not be afraid of sudden terror, nor of trouble from the wicked when it comes. Yes. For the Lord will be your confidence, and will keep your foot from being caught. Do not withhold good from those to whom it is due, when it is in the power of your hand to do so. Do not say to your neighbor, go and come back, and tomorrow I will give it when you have it with you. Yes. Do not devise evil against your neighbor, for he dwells by you for safety's sake. Do not strive with a man without cause, if he has done you no harm. Yan po, Pastor. All right. Yes. All right. Ang ganda nitong binasa ninyo, Brother Fernan. Actually, ito po yung a simple introduction or a step how to possess, how to gain ang wisdom ng ating Panginoong Yahweh. Sometimes people are looking or digging dito sa mga paano sila maging maalam, paano sila maging full of wisdom. They're digging into something na so intellectual or something na yung kakayahan ng kaisipan na ini-engage nila na matalino sila, memorize this, memorize that, pero ang katotohanan dito po binigyan tayo ng mga instructions or steps on eventually kung tayo ay marunong mag-obey sa mga simple instructions, that means He can actually grant us mga bagay na malalalim o galing sa Kanya tulad ng wisdom ng ating Panginoon mismo. I remember noon may commercial na some kind of a cracker. Cracker siya. I don't need to mention the name ng cracker, pero ito ay naging one of the
most accepted na commercial noon na merong isang matandang babae na nagano siya, meron siyang humingi ng pagkain. Ayan, humingi ng pagkain. Ito naman lalaki ay binigyan niya. Bibigyan niya ng yung cracker. Halos masabi ko na eh. Anyways, just to be kasi we don't need to mention the name. But anyways, hindi naman po ito negative. It's just a commercial. Eto ngayon, binigyan niya instead na ibigay niya yung buong cracker, hinati pa niya. Hinati niya yung cracker and then ibinigay dun sa matanda. Eto ngayon, yung palang matanda ay isa siyang anghel. Isa siyang anghel. Nung pagkabigay ng cracker, hindi niya alam na anghel siya. Yung anghel, gusto niya ngayon ibalik yung ginawa niyang pagbigay sa kanyang kalahating cracker. Bumagsak ngayon ito. Bumagsak. Kalahating kotse. Yung kotse, kapalit nung ibinigay niyang cracker. Kalahati lang na yung kotse kasi buo na lang. Hinati pa niya. Sana kung ibinigay na niya ng buong kotse yung bumagsak at kapalit ng isang cracker. Ano po? I believe dito sa Pilipinas, most people are familiar dun sa commercial na yun. But the point is this, sometimes we dig so far sa pag-desire ng wisdom ng ating Panginoong Yahweh, pero actually the way to get it are just so simple. Ito po yung mga binasa ni Brother Fernan beginning 22 tayo, 23. Let's see. Sabi po niya, Proverbs chapter 3 verse 23. Then you will walk safely in your way, and your foot will not stumble. When you lie down, you will not be afraid. Yes, you will lie down, and your sleep will be sweet. Do not be afraid of sudden terror, nor of trouble from the wicked when it comes. For the Lord will be your confidence, and will keep your foot from being caught. Ito po ay continuation nung segment natin kahapon. At ang sinasabi niya, if we keep, desire, possess ang wisdom, understanding, and knowledge of Yahweh, actually, there is some kind of protection coming from Yahweh. So, kung assured tayo sa protection, actually, there is nothing to worry. Kaya ito yung gagawin niya sa atin. Kaya, we cannot protect ang ating buhay all sa ating mga kilos, plano, and everything. But if we try to obey ang ating Panginoon, ang protection niya will be upon us. Now, let's see, 27. Ang sabi po niya sa 27, do not withhold good from those to whom it is due. When it is in the power of your hand to do so, do not say to your neighbor, go and come back, and tomorrow I will give it when you have it with you. Ang tinuturo po niya, ang sinasabi dito, na yung neighbor, meaning yung mga taong kakilala mo, katabi mo, or someone who is in need, lalapit po siya sa atin, and then simply, meron siyang mga pangangailangan, may hihingi sa iyo, and then nandun naman yung kakayahan mo para tulungan siya. Pero sabi mo, balik ka na lang, I will pray for you. Usually, ganun ang mga sinasabi nila. Sige, balik ka na lang. Okay, I understand your need. I will pray for you. God bless you. Yun pa yung mga pananalita eh. Pero isn't it, nandun sa kakayahan mo para matulungan yung taong yon. And yet, we failed to do it. You see, it's that simple. We failed to do it, and yet we desire to have wisdom of God. How can we understand yung
things of God when simply you have something in your hand at hindi natin na iabot dun sa taong alam natin meron po siyang need or pangangailangan. And then continue sa 29. Sabi niya, do not devise evil against your neighbor, for he dwells by you for safety sake. Ibig sabihin yung mga kapitbahay, siyempre sa context po ng Bible ito, siyempre sa panahon kasi natin, iba-iba na po yung mga neighbors natin, yung mga kapitbahay natin, usually lalo na sa Amerika, hindi man po natin kakilala yung mga neighbors natin. But in the context nung isinulat ni King Solomon itong Proverbs, yung community o yung village noon, yung mga tao magkakakilala po sila. So when someone will build a house next to you, parang maayos na tao si Joseph, doon ako magbi-build ng house malapit sa kanya. So yun ang idea, kaya yung community na ano sila na nakukompose sila, dumadami sila dahil people wanna live to people that they feel na sila ay safe. So ngayon, ang neighbor mo built his house next to you, pero ikaw naman, you're planning something bad sa kanya. Ito po yung sinasabi niya, do not do that. Huwag tayong magplano na hindi maganda do sa mga taong they're kinda relying sa atin na they are in good hands dahil sa ikaw ay isang maayos na tao. Alam natin, sa panahon po natin ay ito ay marami pong lokohan na nangyayari sa panahon natin. People deceive for the sake of gain, money, and everything. Kahit manood po tayo ng balita, ito po yung mga nangyayari. Either ang pinag-usapan natin, yung mga, ang tawag doon na fake recruiter. Yung mga ganon na bibigay po sila ng pera. They're hoping something na mapapaalis nila yung tao. And yet, anong nangyayari? Wala naman po. They've been waiting and lumapit na nga yung tao thinking that they will be in good hands, pero ang in return ay niloko mo at kinuha mo yung pera. That's just one of the many ways na pwede po tayong mag-devise ng evil sa mga taong they kinda relying on us. Kung ilagay natin sa context po natin ito, tayong mga ministers, ang mga tao, they're thinking na they are in good hands sa ating pamamalakad, the way we preach the Bible, the way we run the church. So they rely on us, they trust us, and yet ano kaya yung naibibigay natin sa kanila in return? Baka mamaya we are only using them for the sake na ang ating mga projects will continue or will be fulfilled dahil sa mga perang ibinibigay nila sa atin. Or maybe we know ang kanilang mga buhay ay mali pero we don't say a word, or kung nandun yung preaching ay iniiwas natin, baka sila ay aalis. It's the same thing po ang itinuturo niya dito. So this is another step how to possess the wisdom of God. Kaya mga simple lang po, no? Hindi yung dapat marunong ka and then you can have the wisdom of God. Simple, righteous deed sa ating pong mga kapwa. And then sabi niya, verse 30, do not strive with a man without cause if he has done you no harm. Ibig sabihin, walang ginawa ang tao sa iyo. Pero ikaw ay you're planning to harm or to destroy that person. Parang three things lang. If we will obey that, if we will keep that in mind, if we will practice that, we are candidate to have deeper things coming from Yahweh. Kaya if we want to have the wisdom of God, simply just live right with your fellow man. Remember ang ating pong relationship sa ating Diyos, yung unang 4 commandments. Sa 10 commandments, it talks about our relationship to Him. That is our godliness. The 6 commandments, the last 6 commandments, it talks about our relationship sa ating kapwa-tao. That is part of that. Ito pong
3 points natin pong natalakay sa Proverbs na ito. And many more. Pero importante, dapat maging maayos muna yung relationship natin sa Kanya. Alright, salamat po. Salamat, Pastor Ram, sa explanation po sa ating Proverbs for the day. At meron din tayong katanungan po dyan, dito po sa verse 27 po, Pastor. Yes. Sabi niya, do not withhold good from those to whom it is due when it is in the power of your hand to do so. So, ito ba, Pastor, ay let's say, yung isang kapatiran or isang church member ay nakagawa po siya ng maganda. And of course, ikaw naman na pastor, you have the capacity na pwede mo siyang either na ibalita or hindi. Is this not contradictory doon sa sinasabing yung right hand mo should not know yung ginagawa ng yung other hand? Parang ganun, Pastor, na parang yung ginawa mong mabuti ay na-broadcast, parang nade-deny ba yung parang glory na parang purihin ng Panginoon sa ginawa mo, o mababaliwala ba? Parang claim mo na yung nagawa mong mabuti, parang tawag mo doon Yung reward? reward. Pastor, yung okay. kanya. Sa aling part, Brother Fernan? Dito sa 27, Pastor. Do not withhold good from those to whom it is due when it is in the power. Opo. Ang simply ang ano dito, in need yung tao, Brother Fernan. In need po siya. Those are, but you have, alimbawa, wala siyang makain. And then ikaw naman, may sardines. Yung mga sardines, yun ang mga good things dito. Kaya kung lalapit siya sa'yo, pag hindi mo, good ito, hindi mo na ibigay sa kanya, when he is in need, ay parang nabaliwala yung pagkakataon na you can one step sana to be closer and have wisdom, understanding na galing kay Yahweh. Pero yung sinasabi ninyo, yung bawa, meron po silang mga nagawa sa church, meron silang mga na-contribute o naibigay na pera, it's better not to broadcast. Kasi pag bin-broadcast natin yan, we are robbing yung reward niya before Yahweh. Ito naman ang nangyayari sa most church, many churches, na pag nagbigay sila, gusto nila na-broadcast. Yun na lumalabas na yung carnality ng tao pag gano'n. Mas maganda pag minsan nga meron pong nagbigay ng donation, Bible Cafe. Wala po siyang pangalan. At until now I think and I pray for that person. Basta na lang niya, dinala yung pera at wala nang pangalan. Anonymous siya, bagay na ganon. Ngayon, every time we mention, we don't even know who's that person. And yet, he will or she will receive the reward coming from Yahweh. Ayun. Salamat po. At dito rin po sa verse 29, do not devise evil against your neighbor, for Opo. he dwells by you for your safety's sake. Kasi parang meron tayong nababasa sa mga news or sa mga articles na mismo yung pastor or yung leader ng church ay dahil pumunta yung isang church member seeking for some advice, guidance, Yes. and later on ay nakikita natin na news na nag-take advantage tong pastor na ito. Parang instead na siya ay nagagamit na para mabigyan ng kalutasan or guidance yung isang tao, ay siya mismo ang numero or number one na nag-take advantage. At nakita na lang natin na merong mga relasyon, especially sexual relationship. Ito po yung mga katotohanan na yung pastor mismo ay siya yung cause ng dalamhati. Yes. Tama. Well, ito ay eksakto yon, Brother Fernan,
na yung mga tao, they're coming to you to they're coming to you thinking na they are in good hands dahil ikaw ay isang matinong pastor and everything, and yet ang iniisip mo naman on how you can have mga babae, how you can have women dun sa mga flock mo. Actually, merong mga ganun na nangyari nung nandun po tayo sa Palawan at doing inductive workshop. Ang nangyari dyan, Brother Joseph, Brother Fernan, ay they said, this is a true story. Itong fellowship, they do their meetings sa isang cave. At pag nandun sila sa cave, at first, pasok sila, meron silang mga flashlight, may mga kandila. And then pag nandun na sila, in the middle of their worship, the pastor would say, you can turn off ang mga ilaw ninyo, ang mga candles, mga kanyan, ganon. Kakapampangan na ako lang. and then ngayon, ang sinasabi po ng pastor, if the Holy Spirit ever touch you, do not refuse Him. Yun ang instruction niya. Alam po ninyo, several of the women ay nabuntis dun sa fellowship na yon. As far as I know, true story po yun. Tama, Brother Fernan, na there are pastors na instead of taking care ang kanilang mga flock, tinitingnan nila kung ano yung kumbaga yung whom among them ang pwede nilang mapasa kanila. Tama. Ito po ay isang eksakto yun, Brother Fernan. Ito yung verse 29. Okay, salamat po, Pastor. At ito po yung mga viewers natin. Sige, right. It's time to greet them. Welcome natin. Si Malu Vergara is watching. Ayan. At kanina pang umaga, nag-text na siya bago siya natulog. At nagising na siya sa alarm. At ito nga, yung sabi niya sa akin, kwento niya, dapat hindi na didili dahil sabi niya, ito yung pagkatapos nito, maglalakad na siya. Parang ito daw yung dapat daw walang delay. Devotion niya bago niya gawin ang lahat. Sabi niya, nakaka-encourage. Ganyan din of course, kay Jed Gamboa. Yan, Jed. Thanks for watching. Kay Vilma Kayaban. Yes. Hello, Sister Vilma. At kay Riza Rodriguez. Yes. Salamat po sa inyong pakikinig. At, Sister Riza. Oo, at nandyan din si Moises Delirio, and of course, dapat hindi natin kalimutan si Sister Lita Delirio na palaging nandyan, nakasama niya sa panunood sa ating programang Bible Cafe. Opo. Ayan, at merong katanungan dito, Pastor, kung ito pa ba? Ito pa, si Bot Gamboa. Oh yes, that's my sister. Good morning. Yes. From Cincinnati, Ohio. Sabi niya, yes. Thankful for Bible Cafe sa programa pong ito. Amen. Ayan. Yes, all right. Salamat, kapatid. Of course, gusto ko ring batiin si Crisanto Vergara dyan sa Canada. Ayan, at once in a while ay nanonood siya at nawa ay nakatune in siya ngayon. Ito ang katanungan, Pastor, ni Tanya. Na-greet na po lahat. Let's see if we can greet all the si Don Fernando na-greet na po siya. Okay na, opo, si Tanya Vergara Adrias, na-greet na po siya. Yes, Pastor. All right. Sige po. Ito si Pastor Diego na-greet na ba? Oo. Pastor Diego Lobiton. Yes. Pastor, guest ka dito one time para naman ma-expose naman po yung kagandahan yung lalaki. Yan. Si Roel, Brother Roel, doon sa Ulani. Nag-greet na ba siya? Wala sa akin, Pastor. Okay. Brother Roel, kanina magkatabi tayo. Mayroon pa tayong picture. Welcome sa ating programa, The Bible Cafe. At as you promised, meron kang comment or question na ipapadala. So, send it now. Si Pastor Ray Makadangdang is also watching us. Pastor Ray, magandang gabi po dyan sa Paniki, Tarlac, Philippines. Yan, no? Parang ang layo, no? Si Brother Chuck. Brother Chuck, hello. Please say hello to your beautiful wife, Ate Imelda. Yan, si Ate Aida Olais
is also watching us. Ito po ang sinabi niya na, "Good evening, Pastor Ram, Brother Fernan, Brother Joseph. Si Vincent Perez and Aida Olais are watching us." Siguro katabi niya si Vincent at the moment. Salamat at nandyan po ang bawat isa. You are truly an encouragement, and we will, by the grace of God, we will do our best that we can entertain, we can answer your questions, we can talk about something meaningful na related po sa ating buhay Kristiyano. At nawa ay as we continue to do this together, ay meron po tayong natututunan. Si Pastor Roel ay na watching us also. Calvary Chapel, Montalban. Pastor Roel, hello. Please say hi to the family. At salamat sa inyong pag-visit and pag-watch dito sa ating programa. Ang sabi po ni Pastor Ray Makatangdang, hello, magandang gabi po sa kanila dyan. Si Brother Joseph, Brother Fernan, at ang kaibigan mo, si Pastor Ram, dito na heading ito pong ating Bible Cafe na programa. Please spread the word. Share po ninyo sa inyong mga Facebook account para the more people can watch this, the more na nagbe-benefit sa ating pong mga napapag-usapan na mga different topics, subjects na we believe ito po ay makakatulong sa ating mga anak ng ating Panginoong Yahweh. Ayun. At Brother Joseph, baka meron kang gustong batiin na ito ng pagkakataon. Ayan po, binabati ko po yung mga kamag-anak ko sa Nueva Ecija, no? May question po ako, Pastor, regarding po sa verse 27, no? Okay. Opo. Ano po ang sinasabi ng scripture sa mga taong sinasabi nilang sila ay makadiyos, religyoso, ngunit sa mismong mga kamag-anak nila ay pag nangangailangan ng kamag-anak nila, halimbawa po na sa hospital ang isang kamag-anak, at walang-wala po itong kamag-anak nila, ngunit pag humingi po ng tulong sa kanila ay kahit ano po ay wala silang maibigay, parang hirap na hirap silang. Samantalang sa tutuusin, meron naman po silang kayang ibigay. Alright. Ano po ang sinasabi ng scripture? Well, unang-una, Brother Joseph, ang alam natin dyan, ang ating Panginoong Yahweh, He provided for every individual and for every family's need. Ano po? Usually kasi, if we are considered Christians, Yahweh already provided ang need natin and everything else that we will encounter sa buhay na ito. Now, natural ang tao ay unang-una ay he has to make sure yung provision niya sa kanyang family ay yung unang-una niyang responsibility. Merong mga tao na careless po sila sa kanilang pag-manage sa kanilang financial. So meaning instead na i-set aside ang mga pera, yung konting bagay, inom dito, inom doon, or konting bagay, o sige, it's always a celebration, parang they're not anticipating that one day they will be in a need. Nagkaroon ng hospital or something. Why is it wala kang dinudukot? Well, the answer is wala ka kasing sinusuksok. Wala kang iniipon. So now, ang mga ito, common po sa Pilipinas ito eh. Yung bang parang there is no tomorrow. Kahit hindi po nila kaya. Pag nag-birthday yung anak nila, talagang bongga. Just about anything. Pero hindi nila naitatago yung one day. Very important gastusin ay will come along your way. Di po ba? So why do you spend? Why do we spend our money unwisely? Kaya we cannot blame immediately. Sa akin, Brother Joseph, I cannot blame those people who are
hesitant to immediately magpalabas ng pera dahil that's their family. Kumbaga yung perang nasa kamay nila, that is their right on when and how they will let that go. Kaya ang alam natin, si Yahweh already provided for each and every one of us. Halimbawa, may extra akong 10,000 dito. Okay, tara, punta tayo sa Palawan. Mayroong 10,000 dito. We should not think that way. Sabihin natin, wow, Yahweh, I have a extra 10,000 dito. I wonder what is your plan. You let me know. Wala, you put it in the bank. And then all of a sudden, biglang nasira pala yung paris ng gulong mo. I got it. Ito pala, kaya you send me ahead. Dahil magkakaroon ako ng mga gastusin tulad nito. Dapat ganun po ang bawat individual and every family. So anything na mangyayari sa kanya doon, Yahweh already provided for them. Kaya sa akin po is I will leave them alone. Hindi natin alam kung ano po ang kanilang mga reasoning o ang kanilang mga dahilan, why would they not help? Pero pwedeng guilty din po sila. Pwedeng nandun ng pera at sobra-sobra and they don't wanna help. And yet, we give the right sa kanila. Kung sila ay guilty sa verse 27 or not, we do not know. That is between them and Yahweh. Pero hindi ko mo ang tawa, ang isang family ay mataas ang gate niya, malaki ang bahay niya. Pag lumapit ka, dapat tumutulong sila. Alam po natin, lumampas na po tayo sa kaisipan na yan. Basta alam natin, ang ating Panginoong Yahweh, He provided for every individual, especially kung anak ka niya. Yahweh provided for every family. You are now responsible to keep that money sa mga every gastusin na may encounter mo along the way. May mga bago tayong naka-online na Brother Fernan, maybe let's greet them to thank them that they are watching us now. Ayan, isa na yan si Yunbi. Yan, Yunbi. Thank you for watching. At alam ko na kwan nyo na rin ito, nabanggit nyo na rin, Pastor, si Chuck Greg. Howdy, sabi niya. Yeah, say hi. Yes. We can read their comments at they're precious sa atin. Ayun, yun lang ang nandito sa akin, Pastor. Ganon. Oo. Si Rolando, wala sa inyo? Si Pastor Rolando Raquel Bananya. Ayun, wala. Wala, Pastor. Wala? Okay. Pastor, Maya pa Bengi, Maya pa Abak, kaya kaken, si Umbi, hindi po niya nakikita. Yun yung green ko kanina. Okay. Si Maria April Minaves Adukal is watching us. Salamat po for accepting our invitation, Mama Maria. Hope you will enjoy ito pong ating program. Ito po yung Bible Cafe that we go online every 6 in the evening Philippines time. Kaya hopefully hindi ito yung first and last ninyong panonood. If you have any question po regarding sa Bible or something about your religion, you can always text us po dito. We can talk about it na wala po tayong we're not putting down any doctrine or anything like that. We want to open in every subject according sa light ng Scripture. Kung ano po sinasabi ng Scripture. Si Sister Cory Guevara Olados. Sister Cory, hello. Please say hi kay Brother Randy. At salamat sa inyong panonood, especially at this time of the day dyan sa Las Vegas. Ayun, salamat. At ito na, yung kasagutan. Brother Ed Mosquedo. Ito na, basahin ko na, Pastor, yung hindi natin basa yesterday. Alright, ano po kasi yung si Pastor Bong daw, si Rolando. Brother Chat, salamat yung ganda ng live talaga. Si Pastor Bong, of course, si Pastor Bong, yan, Sister Raquel. Kumusta po po, Ken? Ano na kasi yung text niya, kuya? Dito sa 2 Timothy. Okay. Chapter 2 verses 19 to 21 at babasahin ko po, Pastor. 2 Timothy. Kung meron po kayong Timothy. Bible dyan, we are about to read 2 Timothy chapter 2 Chapter verses 2. 19 to 21. Okay.
19 to Yes. 21. Alright. Sabi po niya sa 19, nevertheless, the solid foundation of God stands, having this seal. The Lord knows those who are His. And let everyone who names in the name of Christ depart from iniquity. But in a great house there are not only vessels of gold and silver, but also of wood and clay, some for honor and some for dishonor. Therefore, if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. Ayun. Yan po, Pastor. Okay. Ang dami nito, Brother Ed. There's so much here. If we will explain every word, it will take us 30 minutes. But if we can wrap it up, ang sinasabi niya dito, since we already have relationship with our Adonai Yeshua, so now, you can actually consider yourself of what kind of a vessel we can be. Pwedeng ordinary vessel, pwedeng medyo nasa medium vessel, but can we desire a vessel for honor? Kumbaga yung kung ano how we live this life, how we treat this temple, this body is the same container of kind of pwedeng magdwell sa atin. If we truly respect and if we truly live this life na knowing that this is entrusted sa atin, bawa. Actually, kanina, I was involved sa wedding and I saw several people na siguro the last time I saw them, mga 9 years ago, 8 years ago. And one of them, Brother Fernan, Brother Joseph, approached me and ang sabi po niya, Pastor, hindi po kayo tumatanda. Ikaw pa rin, sabi. Well, ito po, physical body lang ito. Ang tawag yung physical body. Siyempre, sa physical, ganun din po sa spiritual. How do we consider itong katawan na ito? Yung practice natin, yung nai-involve tayo. The point po dyan ay, siguro, the last time I saw them, 9 years ago, as the same diet that I have, Leviticus diet. So, meron po siyang outcome kung if we practice something, we put importance sa ating katawan. That's the kind of container na meron ngayon. Wala kasi siyang, kumbaga, walang mga illnesses na kinakain at walang mga sobra-sobrang naiiwan sa ating katawan. So, after 9 years, makikita mo yung outcome. The same thing din po sa spiritual. Yan ang sinasabi niya dito, Brother Ed. Kaya if I may read yung verse 21, therefore if anyone cleanses himself from the latter, he will be a vessel for honor, sanctified and useful for the master, prepared for every good work. So yun po, parang tayo, we consider ourselves na kung tayo nga ay mga Kristiyano, then we should live according sa disposal ng Panginoon. Kung tayo po ay discipline, a discipline will happen sa ating pong mga buhay at makikita ng mga tao whether sa physical or sa spiritual. Yun lang po naman ang pwede nating i-share dito sa 3 verses na iyong ipinadala, Brother Ed. By the way, hello sa iyo and to your family dyan sa Las Vegas, Nevada. Salamat kanina. We were chatting at salamat at you are willing to set a temporary studio dyan para pag come sa time ay dyan po tayo makiki-engage na kasama pa rin tayo sa Bible Cafe. Ayun, Brother Ed. I hope nakatulong yan. Ano po? Meron tayong mga newly viewers na naka-online ngayon. Si Celeste Golpo is watching us. Hello po, good evening. Salamat po for watching and viewing ito pong ating programang Bible Cafe. Si Angeline Ursabia, Maya Pabengi, kapatid, Ken Concepcion. Si Jonathan Bacani is also watching us. I'm sure si Sister Raquel is also there watching with you. Hello sa inyo and to your beautiful
children. Ayan, thank you for being with us even sa Friday episode na ito. Yun. Alright. Okay, may mga katanungan po tayo dito galing kay Tanya. Alright. Unfortunately, Pastor, ay biglang nawala dito. Nag-share ako, biglang nawala yung mga kanya. Okay. Pero parang sa Chronicles ito, Pastor, wala ba kayong nakuha dyan? Chronicles. Oo. Okay. Parang saka sa 2 Samuel. Okay. Ayun Ito na. po, meron po siya. Pakibasa Ang na, sabi Pastor. po ay, Pastor, ask ko po, sa First Chronicles, ayan, First Chronicles, chapter 13, Okay. verses 9 to 10, or sa 2 Samuel, chapter 6, verse 6 and 7. Why did God arouse his anger to Uzzah and struck him and died in putting his hand to hold the ark of God, while Uzzah is sincere in his desire to protect the ark po? For the oxen stumbled po. Thank you po. Yun ang ano. So, this is just the same. So, kung ano yung nakasulat sa First Chronicles chapter 13 verses 9 and 10 and 2 Samuel chapter 6 verses 6 and 7 is just the same account. Ito ay naisulat ng dalawang beses. Sige po, tingnan natin yung First Chronicles chapter 13 verses 9 and 10. Pwede kong basahin, Pastor? Chronicles, babasahin ba natin? Opo, opo. Sige. Chronicles chapter 13 verse 9, sabi niya, and when they came to Chidon's threshing floor, Uzzah put out his hand to hold the ark, for the oxen stumbled. Then the anger of the Lord was aroused against Uzzah, and he struck him because he put his hand to the ark, Yes. and he died there. And he died there Alright. before God. Ayun. So, ang tanong ni Sister Tanya ay, why did God arouse his anger to Uzzah and struck him and died in putting his hand to hold the ark of God, while Uzzah is sincere in his desire to protect the ark po, for the oxen stumbled po. So, ito, tinatransport nila ang Ark of the Covenant, and then ito na nga dahil na-stumble yung oxen, yung baka, at magtitilt ngayon ang Ark of the Covenant, hinawakan ngayon ni Uzzah, at paghawak niya ay namatay po siya. Now, ang tanong is, bakit siya namatay o bakit siya pinatay ng ating Panginoong Yahweh? Well, unang-una ay meron pong instruction si Yahweh on how to transport ang Ark of the Covenant. So once Yahweh gives the instruction, we have to follow kung ano po yung ibinigay niyang instruction on how to do things, especially sa mga bagay na patungkol sa kanya. Kasi kung sabihin natin, basta ako, ganito ko gagawin. Ito ang malaking problema sa panahon natin, Sister Tanya, na ang mga Gentiles who came to know ang ating Panginoong Yeshua, na-introduce sila sa ating Panginoong Yeshua, and yet they create their own ways on how they can be pleasing before Yahweh. Eto ngayon, ang Ark of the Covenant, yung pagka-construct niyan ay meron po siyang rings. 4 na rings. Meaning, yung 2 rings on every side ay ilalagay mo yung pole. Pag inilagay mo yung pole, ay that's where you will carry ang Ark of the Covenant sa iyong shoulders. Hindi po ito dapat isinasakay sa anong tawag dito, yung cart. For one, ito po ay binubuhat ng mga Levites or ng mga priests. So ngayon, pag ibinubuhat yan, ay you're not touching any of the Ark of the Covenant because that is very holy. It represents God Himself, ang Ark of the Covenant. Pero dahil they wanna do something good but not following the instructions ng ating Panginoong Yahweh, you will die.
because that is His prerogative. Yan ang ating Panginoong Yahweh. If you wanna get involved, ang lesson, if you wanna get involved in on the things of Yahweh, we should learn kung ano po yung instructions niya on how to do things. Kasi we're talking mga bagay na nakapatungkol na sa Kanya. Kaya nawa, for us watching, and we wanna be pleasing sa ating Panginoong Yahweh, let us read the manual. Let us read the Old Testament. Let us read the entire Bible. And so we can see kung ano po yung kanyang mga kaparaanan on how He wants us to do things. Kaya ngayon, iba-iba na ang mga doktrina ng mga sa tinatawag na mga Kristiyano. Bakit? Para sa akin, ganito ko gusto kong gawin. Para sa amin, ganito. Gusto namin, para sa akin ay puro na lang para sa kanila. Pero never consider na looking back sa scriptures on how Yahweh wants us to do things. Ayan ang pwede nating isagot sa question na iyan. By the way, before I will give kay Brother Fernando, Brother Joseph, any reaction, I wanna greet si Jevi Brave. Yan is watching us. Si Brother Robert De Vera is also watching us. Hello, Brother Robert. Kumusta kayo dyan? Si Cesar Beloria Gamboa, that's my cousin. Kuya Cesar, kumusta? Salamat that you found us and now you are watching itong ating programang The Bible Cafe. Welcome na welcome, cousin. At nawa, this is not your first and last, kundi nawa ay maging regular kang viewer. And share this also sa iyong Facebook account. And so, yung mga friends mo will also will come to know about this program. Kung meron kayong mga questions patungkol sa Bible o sa mga napapag-usapan namin, you wanna ask further clarification or something like that, pwede pong itanong dito. And by the grace of God, sa tulong ni Yahweh, we'll try to answer it po according sa inyo pong tinatanong. Ayan, salamat po, Pastor. At again, we are inviting everyone to send your questions dito po sa Bible Cafe. At Brother Moses, baka meron kang katanungan. Joseph po. Joseph, sorry. Kasi merong question po si Brother Moses. Kaya lang nawala dito sa pan at nagpa-assist po tayo doon sa technical mga personnel natin. At eto, binigay, sinulat na lang. Eto ang tanong ni Brother Moses. Alright. Go PM po, Bible Cafe. Tanong po namin, yung po bang mga taong papasok sa Millennial Kingdom ay siya po rin ba ang magmamana sa buhay na walang hanggan? Salamat po. Ayan po ang katanungan, Pastor, na galing kay Brother Moses. Alright. Alright. Kuya Moses, salamat sa iyong pinadalang katanungan. Sa inyo ba yan o kay Ate Lita? May alam ko sa inyong dalawa yan eh. Mag-uusap kayo na kaya yung pwede nating ipadala sa kanilang katanungan para naman magkamot sila ng ulo. Anyways, of course, yung papasok sa Millennial Kingdom, as we usually na alam nating tinatawag na eschatology order, tayo pagdating ng rapture, tayo po ay susunduin ng ating bridegroom, even Yeshua himself. Tayo po ay pupunta doon, magkakaroon ng Great Tribulation dito sa mundo. After ng Great Tribulation ay babalik po ngayon ang lahat ng saints, Old Testament and New Testament saints. Pagbalik dito, we will rule over those people who did not die during meron kasing maiiwan na buhay. Hindi po lahat mamamatay na mga tao after ng tribulation, after ng mga great tribulations. Meron pa ring maiiwan. Yet, pagbalik natin, by the grace of God, pagbalik ng mga saints dito sa mundo, with Christ sa kanyang second coming, He will come and the saints will be behind Him. Magta-touchdown, will set a tinatawag na righteous kingdom of God, meaning we will rule over
sa mga taong hindi namatay. Yet, nandun sila sa millennial kingdom, pero hindi guarantee na sila sila'y magiging co-heirs, tagapagmana sa mundong ito. No, dahil after 1,000 years, matetest pa sila. Pero yung mga kasamang bumaba na ni Yeshua sa kanyang second coming, yes, assured yun. Because they are already possessing the glorified body. Ayun, yun po ang sagot natin doon, Brother Moises. Yun lang bumaba. Pero yung nandito pa, na hindi namatay, ay they are to be tested pa rin. Si Sir Phil De La Rosa is watching us dati, Sir Phil. You are only listening sa ating Bible Cafe, but now you can see us. Ano po? Salamat at naka-online kayo watching. Si Jerica Bayawan is also watching us. Sister Jerica, kumusta? Ang baby, no? Every single day, nag-grow ng inch. Kaya the next thing you know niyan ay naglalakad na siya. Ayan. Salamat for being with us and watching this program. Okay, salamat Pastor. In related po doon sa sinabi niyong Millennial Kingdom, ay ito ba Pastor ay ito rin yung New Heaven and New Earth na sinasabi po sa Revelation, Pastor? Actually, hindi pa po. After ng 1,000 years, there will be set free kasi ang kaaway, even Satan himself, after ng 1,000 years. And then he will try to deceive again those people na nandito sa mundo na pinaghaharian natin. By the grace of God, sinasama na natin ang sarili natin. No? Yung mga saints na pinaghaharian ng mga saints na hindi namatay during tribulation and great tribulation, they're possessing earthly body. Yung mga saints, they're possessing glorified body. They will never be snatched again by the devil. Ngayon, after 1,000 years, imagine how many people na, kasi dadami yan dadami ng dadami. Now, si Satan will come again sa picture after 1,000 years, and he will try to deceive itong mga tao. Merong sasama sa kanila He will deceive them na you've been following ang rule at batas ni Yahweh when actually He's just keeping something from you when you can actually do something and outthrone Him all over again na naman. Now, pag yun ay nangyari, Michael Archangel will actually destroy Satan and all those who sided sa kanya. And then after that, there will be a great fire na mangyayari dito sa mundo. Of course, hindi po tayo, hindi maapektuhan ng mga saints by the grace of God. Hindi maapektuhan ng mga saints. Even though the fire is here, it will burn everything. At after na na-burn na and everything, dun ngayon susulpot yung panibagong new earth. Yan, a new earth and new heaven. But that will be after pa ng revolt, rebelde ni Satan after ng 1,000 years. Okay, salamat po Pastor. Brother Joseph, anything? May gusto lang po ako i-share yung pag-visit ko po sa hospital nung isang araw, no. Doon ko po na-confirm na yung Leviticus diet po, Pastor? Opo. Doon po talagang sinabing yung baboy, no? Yes. Na talagang bawal na bawal kayo. Kasi po yung lola ko naman, namatay po siya at the age of 93. Okay. Ang paborito niyang pagkain, yung sinigang na baboy. Alright. Sige. Yung taba, sinasawsaw niya pa sa patis. Alright. Kaya, doon po, nang pag-visit ko sa ospital, sa isang ward ng puro male, Opo. pare-pare sila ng sakit. Nangingitim sila lahat, malalaki yung tiyan, namamagay yung mga paa, puro kidney po. Ngayon, yung isang pasyente, natanong ko, ba't kasi siya nagkasakit na gano'n? Yung pala, madalas siya sa yung mga, yung party ng mga tribes, na puro katayan ng baboy. Puro, talagang kung kumain daw siya ng baboy, kulang sa kanya 2 kilo. So yung maghapon na yun. Alright. Oo, kaya yun, sa pagkain niya ng karne ng baboy, lagi siya ay na high blood.
Kaya yun po, naapektuhan pa rin yung kidney niyan. Pag na-high blood, yun. Okay. Nadadali po pala yung kidney natin. Yes, yes. Kaya, pare-pare sila. 6 po sila, ganun. Anim, ha? 6 sa isang ward. Pero hindi po sila magkakilala. Hindi po. Nagkataon pare-pares. Yes. Pare-pares sila hindi na makatayo, nakaka-diaper dahil Wow. namamaga yung mga paa. Okay. Yun, ano po. Doon ko napatunayan na talagang yung pagkain po ng karne ng baboy. Masasabi ko pong Yes, tama. Salamat, Brother Joseph. Speaking of pamamaga ng paa, we know someone na namamaga ang paa. Ang nawa ay huwag na natin i-mention ang pangalan dito sa Bible Cafe. Let's ano natin siya, i-assess natin yung senior ninyo, Brother Joseph. You mentioned na yung lola ninyo. nga po. Siya ay namatay na 93 years old. Pero Paborito niya, yun talaga, mga taba ng baboy, sinasawsaw sa patis and everything. I also believe na pwede siyang nabuhay ng mas matagal pa sa 93. Ayun. Kung hindi niya yun naging habit na kumakain ng taba ng baboy. Siyempre, hindi natin masabi na bakit siya tumagal na 93 kumakain siya ng mga bawal na pagkain. Remember, she was avoided also sa mga maraming chemicals na kinakain ng mga tao ngayon. Kanina nga, I attended a wedding at yung chop suey, napakalinamnam. Yung pinakamalinamnam na chop suey yatang nakain kong yon. I know what's in there. Alam natin kung ano po yung nandoon. I don't think ang repolyo ganun siya kalinamnam. Ang carrots hindi ganun kalinamnam. Something was in the vegetable. Kaya ngayon, kung hindi po mapili ang isang tao, lahat na lang ng kinakain niya may chemical. Eto pa, kakain pa ng bawal na pagkain. Talagang naging short and naging maiksi na ang buhay ng tao. Hindi lang po yun, bago siya alis, ang dami pa niyang karamdaman na pwedeng mapasa kanya bago po siya mamatay. Lost po yan. Alam natin, pag wala po tayong discipline sa ating pagkain, lalo na kung wala po tayong guidance. Yes. Actually, yung mga na-mention ninyong nasa hospital, Brother Joseph, kung sila ay wala po silang guidance, wala silang pina-follow na guide on ano yung pwede nilang kainin, yung healthy sa kanila, at ano yung hindi nila dapat kinakain na magdadala ng sakit sa kanila. Ito po ay napakarami nilang kinakain na halo-halo na yan. Na-mention ninyo ang baboy. That's only one of the many. That's only one of the many. Tapos yung routine pa nila, yung lifestyle nila, doon mo makikita ano ang outcome ng isang taong even sa pagkain meron siyang fina-follow na guide or isang taong basta kahit ano na lang ay pwede niyang kainin. Yung malungkot dyan, even yung mga tinatawag na Christian is the same mentality nila. Parang they own this body when the scripture is so clear na pinagkatiwala lang po sa atin ito. That means hindi po ang belly natin, hindi po ang dila natin ang dapat priority, kundi yung ano kaya yung how long kaya ang plano ni Yahweh na ako'y mabuhay dito, at I wonder ano yung mga ipapagawa niya sa akin sa buhay na ito. Hindi po ba kung gano'n ang ating kaisipan tsaka na lang yung pagkain na kahit kung bawal, alam natin, then stay away. Kasi nakafocus ka dun sa you want to live the fullest na pinlalo ni Yahweh na mabuhay ka dito, healthy also. Hindi yung nagsishare ka pero nararamdaman mo naman, meron ka naman nararamdaman as you share the gospel. Hindi rin po maganda yon. Hindi po tayo maging effective. Yun ang pwede nating madagdag doon, Brother Joseph, dun sa na-i-share po ninyo. Ayan, at gusto ko ring sabihin, siguro dagdag na rin ito sa baboy. Sabi mo, yung lola mo ay 98, ano? 93. 93. Mas healthy yung baboy noon kaysa ngayon. Although, kasi yung baboy ngayon po ay, yan po ay pinalaki sa pamagitan ng mga pinapakain po, ano? Yung taba po niya, yung skin niya ay kumakapal, na hindi na, ang baboy kasi hindi nagsweswet, Pastor, as we have discussed. At nandun yung chemical. Nandun ang chemical. Oh, yan. Kaya pag kinain natin, of course, yung chemical kasama na na-digest natin. Kaya, na-mention mo, parang 40 plus lang yung 44. 44 lang. At yun na.
I wanna add something dyan, Brother Fernan. Ang mga baboy ngayon, ang mga baboy po ngayon ay dahil gusto nilang hindi mataba yung taba niya, pinalin nila yung karne ng baboy. Meron po ngayon silang ini-injection sa kanila para yung hindi mataba yung sa skin nila, kundi kumaunti na lang yung taba. Ngayon, puro laman. Pero yung ini-injection po nilang yon ay nakaka-brittle sa mga arteries natin, sa mga ugat natin. So ngayon, pag ginahin natin yon, nasa system natin, tayo ang in trouble. Kasi brittle meaning lumulutong po ang ating mga ugat, ang ating mga arteries na ma-excite ka lang, may stroke ka. Dahil nga malulutong yung mga arteries natin. That is something na, wow, nandun sa karne, you eat it. Kaya hindi na lang yung karne mismo na pinagbabawal ng ating Panginoong Yahweh, kundi yung chemical pa na nandyan sa karne. Yun lang po ang gusto kong may dagdag doon na Brother Fernan. Pero si Sister Malu, meron po siyang tanong dito na para we don't go too far from, sa kaninang yung pinag-uusapan po natin kanina, no? Ayun. Yung nandyan po ba, Brother Fernan? Opo, Pastor. Yung kay Ate Malu. Oo, yung kanya. Ano po yung sinasabi niya? Brother Fernan, baka makalimutan mo yung question ni Manang Lolit. So, ito na. Ano po yung tanong niya? Ito yung tanong ni Lilia Gadi or Lolit. Sabi niya, good evening po. Ask ko lang po sa Leviticus 23. Okay. These are my appointed feast. Basahin ko na lang po yung hindi, sabi pa nila, these are my appointed feasts, the appointed festivals of the Lord, Okay. which you are to proclaim as sacred assemblies. Sabi niya. Ang tanong niya, bakit po parang di ito na isa-celebrate? Example po yung Passover, the festival of unleavened bread. Yes. Sabi niya. So, if you allow me, Pastor, I will read yung Leviticus 23:2. Okay. Sabi niya, the feast of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocations, these are my feast. Yes. At ang tanong ni Manang Lolit ay bakit po parang hindi ito sineselebrate? Yes. Ayan. Yun na nga po, anong Lolit, Sister Lolit, na nagkaroon ng suggestion na dahil nga under sa New Covenant tayo, most of the writings sa Old Testament scriptures ay pwede na yan na i-set aside. Hindi yan para sa atin. Yun po yung suggestion. Kaya ngayon, ang mga ministers, they swallowed that suggestion. Pero dito, napakaklaro, ang Leviticus 23, ang sinasabi ni Yahweh ay fiesta niya ang mga ito. Hindi po fiesta ng mga Hudyo. Kasi yun din ang suggestion na nakarating sa marami o sa lahat ng mga tinatawag na evangelical or full gospel. Kaya ngayon, pag nagsasabat ka, ang tanong nila, Sabadista ka? Pag nagsa-celebrate ka ng fiesta ni Yahweh, Hudyo ka ba? Parang gano'n ang tanong nila. No. Ang sinabi maliwanag po ang pagkabasa at tanong ninyo. Ang binasa ni Brother Fernan, ang sabi niya, speak, si Yahweh po ang nagsasalita nito, speak to the children of Israel and say to them, the feasts of the Lord, which you shall proclaim to be holy convocations, these are my feasts. And then later on, sasabihin niya, these feasts are perpetual. Meaning, wala po silang expiration. Pero ngayon, ang suggestion sa mga Christians ngayon, you see, ang kausap niya mga Hudyo, hindi naman ang mga Gentiles. Ito po ang counter-argument. Sino po ang mga tao ni Yahweh at this time? Ang tao ba ni Yahweh, mga Gentiles, ay tao pa rin niya? O tao din niya? Hindi po. Ang mga tao ni Yahweh are the Israelites only. But if you look at Ephesians chapter 2, ang sinasabi ng Ephesians chapter 2, Jews and Gentiles are God's people now. Kaya kung tayo'y God's people, let us pay attention sa mga pinapagawa niya, pinapacelebrate niyang mga araw, pinapacelebrate niya mga fiesta dahil ito'y mga fiesta ko. Ito'y mga bagay na directly sinabi niya na dapat ito ay nasa-celebrate ng mga
tao niya. Yun po ang kasagutan doon na Sister Lolit sa gabing ito o sa inyo pong katanungan. Yun. Okay, salamat Pastor. Si Ate Malu. Ayan, meron siya. Opo, si Ito. Ate Malu. Sama po niya, galing po ito kay Malu Vergara. Yan. Ito yung na-discuss, yung na-explain ni Pastor kanina. Tama, A while yes. back, sabi niya, Opo. tama po Pastor yan, kung gumagastos po sila all out sa handa, instead to make saving para may madukot sila in time of emergency po. Tapos tayo masisisi po. Ito, kung hindi ka nagbigay, parang ibig niyang sabihin Yes. ka tumulong. Tama. Hindi po lagi may pera tayo. Thank you po sa explanation. Exactly. Pastor. Be Ayan. practical. Ano po? Be practical. Alam po natin sa Calvary Chapel Baguio, we discourage people to celebrate sa mga birthday lang ng anak niya. Gagastos siya ng 10,000 pesos. Sayang yun. Sayang po yun. Dahil sana isinet aside mo lang yan. Birthday ng anak mo, bili mo siya ng ice cream. O bili mo siya ng malit na cake. O kaya something na salo-salo, hindi yung why do you invite people na hindi mo sa kakilala, kinakain niya yung pinagpaguran mo. Dapat yan ay inipon mo na lang. Hindi po natin alam kung ano yung mga emergency na coming our way. Dahil may reason si Yahweh bakit niya pinapahawak yung perang excess sa mga pangangailangan natin. Nagkamali ba siya? Absolutely not. Meron po siyang purpose dyan. Salamat po Ate Maliw for agreeing with us. Again, I will bring it back. Every individual, lalo na kung Kristiyano ka, anak ka ng Diyos, every individual and every family, Yahweh provided. Take care of that money in your pocket or in your disposal. Kung hindi po importante, don't spend it. You are responsible making sure may pagkain ang ating pamilya. Now, kung meron kang kakilala, careless sila sa paggastos, pag-handle nila sa kanilang pera, any moment, magkakasakit sila. They immediately come to you. Ayun na po yung we can makakadraw ka ng line dyan dahil you have to teach that person or that family first. Be responsible sa iyong pera. Bakit ka nagkukulang? Nagkamali ba yung computation ni Yahweh na kung ano yung i-provide niya sa iyo? O baka naman tamad ka, ayaw mo magtrabaho, etc. Marami pong reason eh. Pero alam natin, kung tayo po'y Kristiyano na, Yahweh already provided for our need. Yan, just take care of that money that He provided for us. Hello, I have my sisters here. Dalawa yung sisters ko naka-online. Wow! Ang aming tatlo na. O, ito si Ate Linda Revel sa Maya pa Abak, Ken Ohio. Yeah. At ito naman si bunso namin, si Jules Trinidad. Hello from Chesapeake, Virginia. Ayan, Brother Ramses, kasi bunso po namin yan, si Juliet, yan, at si Ate Linda. And of course, nandyan ang ating kapatid na si Bot, Donna. Ay, nako, this is a special, dear episode. Nandyan ang aking mga sisters. Ang nawawala na lang ay si Sister Chat. Ayan, Sister Chat at saka si Ate Hermie. Si Christian Navarro is also watching us. Hello, Brother Christian. Good evening. Salamat at you are online and part of this live program ng Bible Cafe. And lastly, si Pastor Rene Tanhusay is also with us. Nanonood po at this moment. Pastor Rene, good evening po. Please regards po sa family and everyone dyan. Salamat po. Ayan. Ito, yung feedback uli ni talagang real time si Malu Vergara. Salamat po. Yun po ang sagot niya doon sa explanation ni Pastor. Alright. Ayan. At sabi ni Linda Rebels, love the show. Yes. Sabi niya, yan. Okay, salamat at Ache. Jed is here with me. Behind me ay my wall, but after that wall ay Jed Jed is also with me. Ayan. Ayan, okay. Kung Brother Joseph, wala kang katanungan? Iniisip ko yung tanong ko regarding sa righteousness, no? Yan, sige. Sige. Question natin. Kasi pag wala kayong tanong, akong magtatanong. Hindi Ayun. pa, may tanong pa. O, sige. Ayun.
Kaya din sa righteousness. Ayun. Dati sige. po, nang hindi pa tayo nakakilala sa ating Panginoon, no? Alright. Tayo po ay slave of sin. Ayan. Natural po sa tao, no? Opo, natural yan. Opo. Nung paano po nag-uumpisa yung maging magpa-alipin sa katwiran? Okay. Pastor. Magandang magandang tanong yan, Brother Joseph. Opo. Pwede natin pag-usapan next week. Ay, yung ang sabi ng ating Panginoong Yeshua, kasi at one time nagipag-argue sa kanya yung mga Hudyo. Ang sinasabi nila, we never been slave by anyone. We are sons, we are children of Abraham. I believe nasa John chapter 6 ito eh. And then ang sabi ng ating Panginoong Yeshua, even Jesus, for everyone who practice sin is a slave of sin. So don't tell me you are not slave. Ayun ang sinasabi niya. So doon po yung obvious, kumbaga literal, plain statement ng ating Panginoong Yeshua na kung tayo ay nagkakasala, tayo ay slave ng kasalanan. So when did this start? Ano po? Unang-una, si Adam and Eve, sila po ay nagkasala. So therefore, nagsimula na yung account sa kanila. Nag-open ng account ang kasalanan kay Adam and Eve. In order for them to get out of that debt, yung pagkakautang, they need to pay it with a life, a blameless, holy life. Kaya from the time of Adam until sa panahon ng ating Panginoong Yeshua, no one was ever redeemed or natubos dun sa pagiging alipin sa kasalanan. That was his purpose in coming. Actually, ang sinasabi ng one of the Psalms na none of us can save or rescue our soul. Kasi kung gusto mong i-rescue yung kasalanan, ang iyong sarili from pagkakautang natin sa kasalanan, we must die. But even our life is not enough to pay for that. Why? Kasi pagkapanganak pa lang natin, meron na po tayong kasalanan. So, the only payment na pwedeng ma-set free ang isang tao, lahat ng tao, ay yung buhay na walang kasalanan. That is the purpose of His coming. Wala pong pwedeng ma-redeem, matubos sa pagiging alipin sa kasalanan only by believing that someone came to live His life, to die sinless, and that is only our Adonai Yeshua. Kaya that's how important kahit gusto nating maging kumbaga maging maayos na klaseng buhay o kaya gusto nating maging well sa ating mga kapwa-tao or yung mga alituntunin, yung mga do's and don't until we start sa pag-recognize natin na someone actually purposely came here to die for us, and so the moment we recognize Him, i-reset niya tayo. All of a sudden, we have no more sin before Yahweh, and hindi na tayo alipin ng kasalanan. Now to sin, the moment you recognize ang ating Panginoong Yesus bilang tagapagligtas mo, when you sin, you choose to sin. Hindi tulad nung bago ka nakakilala, wala kang option but to sin, because sin is dictating you to sin even more dahil alipin niya ang bawat isa. Yun po ang pagiging alipin sa kasalanan. Ayun, salamat po Pastor. In connection po diyan, since kung hindi pa natin nare-recognize, as you have mentioned, ang ating Panginoon na siyang namatay, ay alipin po tayo, ay slip po tayo ng sin. Yes. Paano naman po yung mga tao, yung mga grupo na or anybody na hindi niya ma-recognize ang ating Panginoon, ay ang ating Panginoong Yeshua or even Jesus, paano sila magiging slave of righteousness kung ito ay hindi nila pinaniniwalaan ang ating Panginoon Yeshua or Jesus? Oh, yun na nga po. Kasi Yahweh is doing everything for every person to come to know the truth. Yan po. Kumaga, every person na bago siya pupunta sa itatapon sa impyerno, I really believe ipapakita sa kanya how many times
Yahweh tried to lead him, to show him that kung only if the person paid attention, he or she will be led in the knowledge or in the truth na malalaman niya, he or she needed to recognize ang ating Panginoong Yeshua many times. Pero ang taong nagre-reject diyan. Because Yahweh, ito, clear po ito. Ang sulat ni Peter, ang sabi niya, ang ating Panginoon hindi siya nadidelay sa kanyang pagbabalik. Don't you know, ang ating Panginoong Yahweh, He doesn't want anyone to perish. Kung ang Diyos, the Almighty God, doesn't want anyone to perish, any of us, how and what do you think the steps that He is doing just to get our attention para tayo makakilala sa katotohanan? Pag naalaman natin katotohanan, ang sabi po ni Yeshua, and the truth will set you free. When the Son of God will set you free, you will be free indeed. Yun naman po ang assurance niya or guarantee niya sa mga taong nakasumpong na ng katotohanan sa pamamagitan ng kanyang anak, sa pamamagitan ng kanyang salita. Ayan, salamat po Pastor. At ito, meron pong katanungan si Cory Guevara. Okay, I see it. O sige po. Sabi niya, Pastor Ram, tanong ko lang po, paano po natin masasabi na it's the will of God for you? Yes. Isa po na nasasabi sa Biblia, particularly ito, nagbigay siya ng verse sa 1 Thessalonians 5:18. Opo. In everything give thanks, for this is the will of God. Sabi po niya rito. Opo. At sige po, kung babasahin ko po itong kwan po ito. Ay, meron pa siyang kwan pala to. Karugtong. Ano po sabi niya? For this is the will of God in Christ Jesus for you. Ano pa po ang masasabi ng Biblia patungkol sa will of God? Okay. Thank you po. Yes. Ayan. At if you allow me, Pastor, basahin ko yung Thessalonian 5:18. Sabi po niya, in everything give thanks, yes, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Yes. Oh, okay. Okay. Sa 18 na po yun, no? Opo, Pastor. Alright. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Actually, ang sinusulatan, ito ay in the farewell part ng sulat ni Apostle Paul. Kaya ito ay, kumbaga, generalize niya na kung ano man yung mangyayari sa isang Kristiyano as they serve, as they worship Yahweh, anything that happens there, don't lose hope. Dahil yun ay, kung ang buhay mo ay pinagkatiwala mo na sa ating Panginoon, don't touch it. And He knows what He is doing. Now, meron tayong may encounter na something unpleasant. Meron tayong may encounter na it is not approved to us. Don't worry. It is the will of God. He will deliver you out of that. Malalampasan mo yan. You will grow. You will mature. Yun actually ang reading ko dito. Pero one must be, kumbaga, yung discreet. Or one must be discernful sa kanyang kilos, sa kanyang buhay, at mostly, dapat after, kumbaga pattern siya or naka-inline siya sa salita ng ating Panginoong Yahweh. Ito, kasi the more we read this, nagiging familiar tayo, nasa sa ulo natin, na pumapasok sa atin, na may meditate natin, that's actually how we live our lives. So ngayon, we are more directed doon sa mga bagay na kalooban ni Yahweh. Hindi yung, kumbaga, we hardly read the Bible, and then pag may nangyari, we ask, will kaya ng Panginoon to? Hindi. That's gonna be so difficult. Pero kung tayo ay makita natin, isinurrender natin ang buhay natin kay Yahweh, at we let Him lead us, go through this life, alam natin, kahit na may kahirapan itong stage ng buhay natin ito, if it is the will of God, He will let us, He will help us to go through at malalampasan po natin yung, kasi ito general na siya. Wala na siyang specific na kino-cover kung ano yung gusto niya sabihin sa 18. But generally,
yun po yun. Kung tayo ay nag-serve, kung tayo po ay nagwo-worship, kung tayo po ay staying away from evil as much as possible, we let Yahweh lead our buhay, I believe, doon natin makikita yung kalooban ng Panginoon sa atin. Ayun. Salamat, Pastor. At siguro konting clarification pa rito, Pastor. Opo. Doon sa this is the will of God. Yes. Kasi karamihan, yung na-experience po ng tao, kadalasan po ay may experience sila ng hindi maganda. And then, they will say na, ito ay will of God para sa akin. Parang ganun, or anything na yung outcome ng Yes. kanilang buhay ay this is the will of God. Parang kinoconnect na rito. Yes. Yung will of God ba talaga ay sa tao ay parang sa mind nila ay ito yung parang itinadha Aha. ng Diyos sa kanila. Yes, yeah. I remember na meron tayong kapatiran, pastor, na doon daw siya ay binata, ay pag meron siyang makitang kursunada niyang babae sa fellowship, ang una niya daw sinasabi, "Uy sis, I love you," sabi niya. "Uy, ayoko kita, I love you in the Lord," sabi niya. Ganon daw yung yung bawi niya, no? Kumbaga. Pero one time sabi niya sa isang kapatiran, "I love you," sabi niya gano'n. "Ha, talaga?" Sabi niya, "Yun, asawa niya po ngayon." Kumbaga, kumbaga you have to try and try, no? Kung talagang will ng ating Panginoon. But really, kung titingnan natin itong immediate context ng 18, I was just reading it while you were talking, Brother Fernan, beginning verse 12, no? Sister Cory, tingnan natin. Ang sabi niya, "And we urge you, brethren, to recognize those who labor among you and are over you in the Lord and admonish them, and to esteem them very highly in love for their works' sake. Be at peace among yourselves. Now we exhort you, brethren, warn those who are unruly, comfort the faint-hearted, uphold the weak, be patient with all." So unang-una, tatlo na yung sinasabi niya. Respetuhin, i-recognize yung mga namumuno sa inyo. I-warn yung mga troublemaker. Tulungan yung mga mahihina. Di po ba? And then 15, see that no one renders evil for evil to anyone, but always pursue what is good, both for yourselves and for all. Yun ang layunin. Tingnan mo kung paano mo sila maayos. Rejoice always. Ayan, magsasalita na siya. Pray without ceasing. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Dito, masakto lang natin from beginning verse 12 to verse 15, that might be what he is talking about. This is the will of God that you should continue among your fellowship dyan sa Thessalonica. Yan po yung pwede nating tingnan din dyan. Ito pong mga items na na-mention niya beginning verse 12. Ayan. Okay. Di po yung ang sinasabi ni Paul ay nandyan ang mga sinusulatan niya at may Mercedes-Benz sa kanyang harapan at two-seater at top-down. Sabi niya, "This is it. I wonder if this is the will of God for me." Hindi po yan eh. Nandito na yung nandito na yung mga items na sinasabi niyang this is the will of God for you. Yun. Ayun, salamat. Follow-up question po doon, Pastor. Opo. You mentioned na yung pastor can recognize yung mga nandun na nakakatulong sa church. Yes. But can the pastor also prevent or stop coming to the church doon po sa parang nakikita na troublemaker? That, Opo. they can, Yes, absolutely. okay. Yan ay trabaho po ng pastor. Kaya when we look at the congregation, we're also eyeing for the wolves. Di po ba? Yung mga lobo na nandun sila, to take advantage sa mga tao. So everyone, dapat na-assess natin yan, na-observe natin kung ano ang kanilang layunin, para kung yun din nga sila at maraming mga manifestations, then it is always good to talk to them and tell them
go away dahil walang interest or walang layunin na maganda para sa mga tupa. Yun. Brother Joseph, meron kang karagdagan o additional question? Wala pa po. Wala. Yung ano naman po, maraming congregation, no, po, na Yan. pag may Bible study, may mga kainan, Yes. po, ano. Napansin ko po na marami din ang nakiki-Bible study na yung pagkain lang naman ang pinupuntahan. Ayun. Mm. Okay. Oo. Pagkain yung pinupuntahan. Hindi po Totoo yung, yan. Hindi po yung salita ng Diyos. But anyways, alam nyo, Brother Joseph, kung yun ang layunin lang ng tao, for me, dahil yung nakaraan ko, ganito po yan eh. Nung una po akong na-invite sa mga Bible study, dahil noon ay mahirap kami, after ng Bible study, may cookies at saka may cookies at saka may juice, pineapple juice. Alam po ninyo, dyan nila ako napabalik. Hindi ko na naintindihan yung mga itinuturo nila. Basta sabi ko, pagkatapos ng school, punta ako ng Bible study, may pineapple juice doon at saka may cookies. Pero tingnan po ninyo ang nangyari. Ano Yes, po? Kung pagkain lang, no problem. That means nandun yung mga mahirap and we are there to assist them. Pero kung nagkukunwari silang magpa-holy, holy, hallelujah sila, wag na. Punta ka na lang dito, we'll feed you. Pero don't be a hypocrite na para bang agree ka pero you are only here to feed your stomach. Ayun. Sometimes nagiging avenue yan, Brother Joseph, sa Ayun. mga less fortunate at one time. I was also that very person. Yeah. Ayun. Parehas tayo ng experience yan, Pastor Ram. Yun pala eh. Ganon din ako. Okay. At nung nag-attend ako, doon ako nalaman, lalo na sa mga bata, ang kadalasan na kinikwento din ay yung whale. Yun ang kuwang ko nun, si Jonah. Okay. Sabi niya, kinain siya ng big whale, sabi niya. Ayun ang namulat sa aking kaisipan. Pero Alright. ngayon, nung nagbabasa po tayo, wala nga pong sinabing whale po doon, kundi big fish lang. So makikita natin ang diferensya talaga, no, na kung bata tayo ay kung ano na lang sinasabi, later on, hindi pala ito ang tama. Alright. Ayun po, Yes. magandang kwan po yun, kalinawagan sa atin na ang Bible talaga ay dapat huwag nating bigyan ng other meaning kung ano po yung sinasabi, huwag nating dagdagan at kung ano yung kaisipan natin, yun na naman ang isasabihin natin ay Tama. huwag po. Kung kumbaga kung ano yung nandoon, yun lang. Wag Ayan. natin tulad nga nung na-mention natin kanina si Adam and Eve, ang sinasabi nila yung kinain nila ay mansanas. Apo. Di po ba? Siyempre, nakikiargue naman ng Pilipino, bayabas daw. Yung kung ano yung sinasabi naman ng mga taga Middle East. Yon, mga bagay na gano'n. Hindi yan according sa kung ano yung alam natin at tapos ilalagay natin sa Bible. Mga kapatid, it's 7:29 at actually we have 1 minute sa ating pong program. Kaya kung wala po kayong mga tanong na gusto pa ninyong ipadala dito or if you send it, we can always talk about it this coming Monday episode. But in the Yes. meantime, salamat po at lumipas ang 1 hour and a half. Napakabilis, ano po? Yes. Ang sabi ni Ate Malu, ang saya, napapahalakhak ako dito. Pastor at brothers, ayun. Yun, at least napasaya natin si Ate Malu. Okay, salamat Ate Malu. Any parting words sa atin, mga kapatid? Ayun po, muli po, dumating na naman po tayo sa ating pagtatapos ng ating programa. Maraming salamat po at patuloy po kayong magpadala ng inyong mga katanungan para po masagot ang inyong mga There you go. tinatanong. Yan po. Ayan. Salamat po. At pahabol, sabi ni Bot Gamboa, Oy, I pahabol enjoyed the show. Yes. Ayan. Alright, salamat kapatid. At muli, ay weekend na naman po, ay medyo 2 araw po ang aantayin po ninyo. Ayun. Aantayin din namin bago tayo uli magkaroon ng interaction na ganito. Alright, yes. Kaya nga,
ngayon pa lang, isend nyo na dahil pag-review namin at meron pong kayong katanungan po dito sa episode na to ay yun ay una naming sasagutin sa next na pagkikita po natin. Yes. Salamat po sa patuloy ninyong pagtangkilik dito po sa programang Bible Cafe. Hanggang sa muli nating pagkikita. Ayun. Salamat po. Alright. Anyways, meron po tayong mga recorded programs dyan. If you go sa YouTube, ay even, I think meron na kaming more than 2 weeks na nandyan po ang ating mga videos. You can always go back and listen to them. Actually, being one of the hosts dito po sa programang ito, I go back and listen. I do learn. Kahit po ito ay program na namin, I do learn every time I watch our videos. Kaya we encourage you to visit YouTube at nandyan ang Bible Cafe. Makikita po ninyo mga itsura namin. Kayo na maghusga kung kami po ba katanggap-tanggap sa inyo o ano. Basta makita ninyo yung itong picture ng studio, mga itsura namin. Ito na, yun po ang Bible Cafe. Please watch them and leave a comment. Kung if you will leave us a like, masaya po kami. Anyway, bago po ako magpaalam, I wanna read itong simple na mga greetings ng ating mga viewers, ano po. And most especially, nandito po ang ating we wanna thank ang ating pong mga naging a bit partner kanina because we took some video sa one of the napakagandang setting ng isang coffee shop dito sa Baguio, even sa Cathedral, ang Figaro Coffee Shop. Salamat po, lalong-lalo na sa in charge na manager doon, very accommodating, and they welcome ang ating pag-capture ng some kind of slides, mga clips doon para din dito sa ating video cafe. Sir, salamat po, at alam namin nanonood kayo. Salamat sa inyong very hospitable na pagtanggap po sa amin kanina. At again, we want to thank you, Figaro Coffee Shop, dyan sa may Cathedral sa Baguio City. We commend you po. Salamat. Again, si Cory Guevara, salamat po. Ang sinasabi niya, masaya talaga ang programang Bible Cafe. We thank God for you po. Salamat, Sister Cory. Si Jules, laugh out loud cookies, hi Jed, sabi niya. He's trying to say hi kay Jed, and also kay Ate Malu, great program. Ay, salamat po. And also sino pa po ito, si Jonathan, ang sabi niya, napakaganda po ng programa ninyo, Pastor Ram and their brothers. Purihin po si Yahweh. Yes, purihin po si Yahweh. And with that, kami po ay nagpapasalamat until sa susunod ng ating episode. What we always say, mabuhay po tayo sa ating Panginoong Yahweh. Nawa ito po ay, it's only a beginning, it will, our interest to be more godly, to be more righteous in the ways ni Yahweh is only a start. And then later on, we can proceed and engage sa mga wisdom ng ating Panginoon. Salamat po sa inyong panonood, sa inyong consistent na pagsubaybay sa ating programa. Again, salamat. And as we always say, mabuhay kayo sa ating Panginoong Yahweh. Shalom. Shalom. Hindi nila ibinubuhay kung ano ang tinutunan dito, nag-embrace po sa tinatawag na prosperity gospel. No offense, instead of finding God in going to church,